Hi everybody, welcome to my channel. Awkward. Hindi na tayo magtatagal. Papakita ko lang sa inyo kung paano ako magkulot ng buhok ko. Okay, this is my hair. And I'm using itong iron na the brand is Remington. Remington yung brand niya, guys. And before ako magkulot, ito yung process ko before ako magkulot, okay? Yan. Suklay, suklay lang, guys. Tapos, kung ano yung gusto niyo, either hatiin niyo sa hatiin niyo sa gitna yung buhok niyo or whatever is your style. Sa akin kasi hinahati ko siya ng paganyan. Actually, but we'll try sa gitna. Try naman natin sa gitna ngayon. Okay. That's fine for me. Okay na yan. Yun, gagawin ko, hinahati ko sila. Dalawa. Ayun guys, so, hinahati ko sila sa likod. Dalawa. Ganyan, tapos hati sa gitna. Kasi makapal rin naman yung buhok ko. And like that. Tapos before ako mag-iron is, gagamit mo na, ito yung ginagamit ko ngayon na L'Oreal na nourishing oil. Ayan, parang oil nga siya. Nilalagay ko siya sa buhok ko bago ako magplansa. Bago ko siya i-iron para hindi siya masyadong madamage. Ini oil lang naman. Ito lang yung ginagamit ko ngayon, pero whatever you guys can get in Watson, yung mga oil para sa buhok, okay na yun. So, ayan na siya, guys. Naka-oil na yung dalawa. Kasi makapal yung buhok ko, hinahati ko sila sa dalawa. Like that. That's the first layer. Pero pag manipis lang yung buhok nyo, okay na, huwag nyo nang hatiin. Maybe that's... Lalagay ko lang sa 200 lang yan. Parang 500. 200 lang yan, guys. Para hindi masyadong mainit na. Yung ginagawa ko first is ina-iron ko muna yung hair ko. Ganyan. Kasi hindi siya straight, kaya ina-iron ko muna. Yung dito lang sa taas. Kasi sa baba yung kukulutin ko. So, ayan. Straight na yung hair ko. Ganyan lang. Tapos, ito na, guys. Yung curling ko. Yung ginagawa ko, guys, is kukuha ako ng maliit dyan sa likod. Tapos, yung way ng curling ko is palabas papasok yung curling ko. Kasi pag palabas lang yung curling mo, yung mangyayari parang magiging yung hair mo, isang malaking curl. Kasi ganyan parang isang size lang siya ng curling. Ayaw ko ng ganun. Gusto ko yung maraming curl. Una kong gagawin is, papasok yun. Ayan. Turn here. Isang turning lang to, guys. Tapos papasok. Ayan. Tada! Ayan na. See? Tapos ilagay ko siya sa likod. Tapos ngayon, another kuha. Kanina kasi paganyan yung sa atin. Yung paganyan, parang papasok yung turning niya. Ngayon naman is palabas naman tayo. Ayan. So, yung gagawin ko, kasi kanina paganyan yun. Paganyan. Parang papasok. Ito naman ngayon is palabas. Paganyan na naman tayo, guys. Paganyan. Isang turn lang. Tada! See? Ulitin na naman natin yung first na ginawa ko kanina. Ulitin natin yung paganyan. Ngayon naman, next is, okay, see? Ganito yung turning ng iron ko. Isang turn lang, guys. So, tapos, ayan na. Tada! Isang turn lang yan. Tapos, ito naman,
another na naman, iba na naman yung rotation niya. Kasi kanina, tandaan nyo guys, pag ganyan yun. Ngayon naman is pag ganito. Kanina, yung iron is pag ganyan. Ngayon naman, yung iron is pag ganito. Ah, naipit. See? Look. Okay. See? Ganito yung turning natin. Isahan lang to guys. Wala nang maraming turning. Yo. Isahan turn. Tada! Ayan. Maganda na yung kulot, see? Ayan, no? Okay, I'll show you guys. Look. See, pag ginanyan mo yung kulot mo, pag ganyan, yung turning ng iron mo, pag ganyan, hindi siya magiging isang kulot. Kasi sometimes, pag same lang yung turning ng iron mo, nagiging isa yan. So, pag tinignan mo ngayon, see, iba-iba kasi, iba-iba yung turning nila. So, hindi sila nagiging isa. Yan. So, okay, dito na naman tayo sa taas. Same process pa rin tayo. Ayan. Hindi nyo gets, ayan. Ayan, ina-iron ko muna siya guys kasi hindi siya straight. Ayan. Gusto ko kasi straight yung buhok ko. Ito hindi straight. Ayan, straight na. See, hindi na siya kulot. Nung ka muna guys. Ka muna pumunta dito. Ayan, so, ayan. Sisimulan na naman natin dito. Same pa rin yung ano natin gagawin natin. So, turn here, like that. Isa lang. Then just grab it in the bottom. Ayan na. Tada! Lagay doon. And, another. Tapos yung turn natin is, pag ganito na naman. See? One lang. Then, just grab it in the bottom. Naman. Tada! Ito naman, last one. Gusto ko kasi dito is pag ganun, palabas yung curl niya. So, palabas yung turning natin, hindi papasok. See? Ayan. So, Okay. Just turn in the bottom. Tada! Ayan na yun guys. See? Tapos na. Look. This side, same process pa rin dito sa side. Hinahati ko pa rin to ng dalawa, like that. And then, yun, same process lang yung kulutan. Tada! See? Ayan na yung finished product niya guys. Look. See, hindi siya nagdikit-dikit. Iba-iba yung landas ng mga buhok mo. Charot, landas ng mga buhok. Ayan, like that. See? Okay, dito tayo sa side. kahit di mo na iba. Okay. Look. So, that is how it looks. Yun na yung itsura niya guys. Ayan. Straight ko lang ng kunti. Look. Pero, after that is, maglalagay ulit ako ng oil. See? Just bring your hand and just gently brush your hair. See? Something like that. I-brush nyo lang ng hands. Or even suklay. Ito, lagay ko muna siya ng oil. Again, lagyan ko lang siya ng oil. Ayan. And then, see? Daming oil ng kamay ko. After that, after ng ano ko guys, try ko siyang i-brush. See? Brush. Brush. Please like and subscribe to my channel. And thank you guys for watching.